Sa pangatlong topic natin, eto oh. Saan ba yun? One, two, three. Eto oh. Ayan! Oh, ha? Huh? Ayan po, mga kababayan. Oh. Liitan natin, tas lakihan natin. Kaso, investigation data form. Ayan, received na po. Um, October 17, 2024, National Prosecutor, Ah uh, Prosecution Service. Ayan, no? Oh. Sabi dito, complainant. Mm. Sabi, sabi ni PBBM sa kalam. Yan na. Oh. Complainant. Nag-iisa lang po. Ayan. Name, sex, age, address. Um, General Nicolas Torre III of Legal Age, Filipino, presently the director of CIDG, Criminal Investigation um, Detection Unit, a group, Camp Rafael Krame, Quezon City, yung kanyang address. Responder! Naku, ha? Oh. <laughs> Sabi ko sa iyo, turun eh. Ito po, ah, mga kababayan, nung mga na nakikita natin yung mga uh, kilos nila habang um, si General Torre, e eh, problemado po para paano makakapasok doon sa KOJC nila. Sabi ko, alam ko na makakasuhan itong mga ito. No? dahil yung sa pagpigil nila, yung mga ginagawa nila, eto, sedisyon ang kaso. Number one, Israelito Arturion o Council o Pastor Apollo Sikibuloy. Doon po sa hindi nakakakilala kung sino po si Israelito, Israelito Torion, mga kababayan, yun po yung abogado na laging humaharap, mga bossing, at kung ano-ano ang pinagsasabing batas. Ano, ano po ang pinagsasabing batas, mga kababayan. Yun po, si Tor hmm? Tinray nila, oh. Pagka, pagkatating ng pangalawang ano, pangalawang pagpunta ni General Torre doon sa KOJC. Aba, sabi ni Tor oh. Eh, saglit lang po. Pumunta na po ang NBI dito, no? Hindi nyo, pa, hindi nyo po ba Iyo honor yun? Mas nabubuko yung NBI na yung ginawang NBI noon, ano? Para lang silang naglakwat siya doon sa loo, Oh. Sabi, hindi niyo po ba i owner yun? Yung pagpunta ng NBI dito. Um, sabi ni General Torre. Torre saka na tayo mag-usap. Hindi ito ang panahon para magdebate tayo. Pagka hindi ka umalis dyan, 30 minutes, papasukin namin yan. O, oh, ganun niya po ang nangyari. Yan po si Israelito Torre na meron pong ibang definition sa mga batas ng Pilipinas. Eleanor Cardona, eto yung yata mga kababayan kung hindi ako nagkakamali, yung matapang na babae. Na? Matapang, siyempre nandun sila bato ito eh. No? Yung matapang na babae Nasabi kay, uh, kay General Torre, hindi ka talaga patitina? No? Ayaw mo talagang sumuko? Eh magkano ba? Ayun. Sabi, eh magkano ba? Gustong manuhol, mga kababayan. Alam nyo, dapat nga yan eh. May kaso pang panunuhol yan eh. Diba? Dapat madagdag. Ako ho ah, mga bossing, naniniwala po ako na etong, etong, etong unang pahina to o etong kaso na to, unang bugso pa lang to. No? Unang bugso pa lang to, mga kababayan. Meron pang mga susunod dito at madadagdagan pa po yung mga pangalan kasi nabanggit nila ilang kaso ba yon apat bukod sa sedition meron pang mga obstruction of justice pa yan o, oh, di ba meron pang harboring of uh, fugitive yan inuna lang po itong mga ito o, oh, yan po si Eleanor Cardona bribery dapat dagdagan ito no kasi eh magkano ba sabi Ketor yun. parang kala mo lahat kayang bayaran nila oh Carlo Caif Carlo Katiil. Ayan, eto mga kababayan, yung sumampa ng entablado. No? Tapos sumigaw, kayong mga spy, sniper dyan, bumaba na kayo. Hulihin nyo si, si, ano, si Bangag Marcos doon sa, ano, sa Malacanang. Siya ang sniper nyo. O, oh, biruin nyo yun, mga kababayan. Sniper rin daw po ang Pangulo. Yan po yung laging paos. <laughs> hindi, na, hindi na natutulog. Kakabantay po, mga bossing, sa KOJC. Ayan, si Carlo Katil Okay? Oh, number four. Si Lorraine Badoy Partosa. Ito po yung nang, nangunguna doon sa pagbabalita ng hindi lahat po ay katotohanan sa SMNI. Lorraine Badoy Partosa, mga kababayan yung sumabat isang beses doon sa hearing, ano, pero nasopla po, mga bossing. Si Lorraine Badoy Partosa, may balita ito, kasama si, El si Celis, tsaka si, ano, si Roque. Hindi pa ano yun, ha? Hindi pa nahuhuli si, ah, hindi pa nagtatago si Roque nun. No? Sasabihin niya, paulit-ulit ako eh. Eh, yun yung naaalala ko eh. Na pinake news nila eh. Sabi oh, um, meron 300. Nakatao na inarmasan ng pamukpok <laughs> Ang gobyerno Dahil po ayaw nilang matuloy yung maisug O, SMI na sila Wala man lang silang naipakita ang video Na merong mga hawak ng pamukpok yung ano Inarmasan ng gobyerno O, yan po si Lorraine Badoy Mga kababayan Number 5 Jeffrey Celis A.K.A. Ka-Eric ako po ang pinap ayan din. No? Ako po, kasama siya doon, kasama siya doon sa nagsabi na meron daw pamukpok. Sa <laughs> 300 katao. Alam alam niyo po mga kababayan, ang hinala ko kung kanino nila nato uh, natutunan yung mga pagsunog-sunog ng gulong kay Eric Celis ho, mga bossing. Eh di ba nung panahon na huhulihin na sila? Nagsunog-sunog sila ng gulong. E eh, gawain pong NPA yun eh. Di ba? At isa po sa nakikita ko, mga dahilan kung bakit sila umabot sa puntong ganito, na sedisyon ang kaso, oh, dahil din kay Eric. Ano? Ayan eh, base lang po mga kababayan. Base lang po mga kababayan sa mga nakikita natin sa galawang po nila. The rest po, Basahin na lang natin, hindi ko nakilala tong mga ito. Kathleen K. Laurente. Oh. Trinidad Arafol. Lord. Aba, nandito pala si Lord. <laughs> ah, hindi. Ah, si Banat ba ito ah? Oh. si Lord pala yun. <laughs> Sabi ko, bakit wala pa yung mga vlogger? Si Lord, nandito. Nako, inunahan pa si Kibuloy. <laughs> ito ang ano, ito ang Lord ni Kibuloy. No? Sabi ko, sabi ko, parang wala naman ako nakikita mga vlogger dito. No? Parang puro mga taga KOJ silang. Yung pala, ayun, si Lord. <laughs> Lord Byron Cristobal. Pasok! Joey Espina, Sun, o oh, San. Sino kaya yun? Baka vlogger din yun, ano? Batang Negros TV, shoutout po sa iyo. No, oh, Cheryl Santa Maria, shoutout sa iyo. Oh. Joey Espina, Sun. Oh. Esteban C. Laba, Jose A. Lim, Attorney Marie Dina Tolentino Puentes. Oh, number 13, Jan Dose and Jan, uh, Jane Dose or violation of article 139 of revised penal code sedition oh yan israelito torion nasaan ba dito iusog lang natin ha eto oh nasaan dito ayan no oh. Respondents versus Israelite, israelito torion ayan sedition and inciting to sedition in relation to section 6 of ra number 10175. Sabi ni Just Vincent, eto daw po, mga pangalan na to. At Judea, isama na rin ang mga vloggers ni Kibuloy. Ako ho, mga kababayan, ha? Naniniwala ako, pauna pa lang po ito. Paunang mga tao at paunang kaso pa lang po ito, mga bossing. Kasi meron pa silang binabanggit, di ba? Harboring a fugitive at um, ano pa? Ano pa ba? Meron pang isa eh, nabanggit ko na kanina. Kaya, madadagdagan pa to. May pangalawang bagso pa po ito, mga bossing.